Hi mga kasilip! Dali, kaya po Ito bumuli kayo. Wala na. Tapos Yung kaya kapag naka-level na. Sige siya mo rin. Bilot kaya pa yung bang.
Tagal na yun naman nangyari. Pero mga kung sagling ko lang. Oh, sir mo. Ay, tagano ka nito. Wow! My friend, mga ayuda. Beste pa ba yung rento? Kaya pa bayaran 1.5. Mag-video nga pala ba kami? Kaya may kwentang matura? Leo! Mukha hindi. Diyan pa ni kung anong pwede.